Magandang araw ulit sa inyong lahat mga kamatyas. Tuloy pa rin tayo sa pagsubaybay sa laro ng batang ito, 13 years old, Woman International Master Lu Yi ng China. Matapos niyang malagpasan kahapon sa round number 4 ang veteran grandmaster na si Korniev Round number 5, FIDE Master naman ng Spain ang nakaharap niya. Si Omar Garcia Blanco na ang rating ay 24-04. Dito pa rin tayo no, sa sinalihan ng mag-ina na Festival International de Ajedres. Sa mga nagre-request po na pasadahan din ang game ng kanyang mother, ipe-prepare ko yan. Ha? Okay, marami pong puzzle ito. Ha? Seatbelt na. Ang ginawa ni Miao Miao nag-E4, nag-E6 si Blanco. Pa? Pangontra sa aggressive line niya na makunat 'yan eh. Knight F6, E5, Knight FD7, F4, C5, Knight F3, Knight C6. Kung tawagin ito ay French Classical. At nag A6 ayan 'no. Nag-French din ako eh. Paborito ko 'yung A6 kasi magbe B5 'yan at nag H4 'yun lang. 'Yan ang aggressive variation dito ni Myao Myao. Parang rapid variation ito 'no o kaya blitz. Pero long game naman ito. Kasi dito ang palagi ang queen d2. Ayan, pangalawa, tingnan natin sa line a3. Pangatlo, knight e2. Ito ginawa ni Anand kay Alex Shirob. At pang-apat, yung simple bishop e2 tapos magkakasling lang. Ayan, pero dito yung h4 medyo malayo lang yung linya. Bookline pa rin naman, no? pero bihira gawin. Kumapture sa d4, knight d4, bishop c5 para may pressure kagad. Queen d2, preparing to castle na. Queen c7, angat lang. Nag h5, ayan. Ang isa pang pagapang na h6, aatake sa kingside, At nag knight d4 na nagbawas. Bishop takes, nag b5 para mag b4. A3, sinuportahan kagad. Nagbishop b7, develop at yan ang lumalabas na bagong sangag sa posisyon na ito. Dahil sa mga nagdaang laban, sinisimplihan lang ng castling. Yun nga lang, nakakailang gawin yan kasi may parating, paparating na h6. <laughs> Parang mabobomba yung kingside eh. Kaya nagbishop b7, nakiramdam muna si Blanco at nag rook h3. Ayan na, ayan na. May paparating na rook g3. Ipe-pressure na ang kingside. Nag-castle. Knight e2. Minarkahan ng bad move. Dapat daw ang tira h6. Para kung mag g6, castle queenside. Ang gusto ko dito yung g4 f5 na basag. Yan. Pero dito, nag-knight e2. F6. Ayun. Concentrated naman si Blanco na talagang bobombahin niya talagang bibiakin niya ang solid center E5 ng white. Ayan, dito may magandang inihataw si Miao Miao. Simple lang yon pero napakaliwanag ng paparating. Paki guess nyo po ang puzzle number 1 natin. Sa ilang sandali lang, tutuloy kagad natin. Start! Maraming salamat. Congrats sa mga nakakita. I-slide lang pala. Oh, Roxy 3, good move. Nako, Salbahiski ang threat Magbib4, kukuhanin ng buong-buo ang bishop Dahil sa pagkairita at pressure Iniwas ang queen sa pagkakapin Pero, markadong bad move mga kamatchas Dapat daw ang tira Ang sabi ng computer engine Makipagsabayan na talaga ng capture sa e5 Ito ang continuation takes, takes, tapos magbib4 Naku, babagsak ng buong-buo yan kaka sa F4. Ganyan na lang ang gusto eh. Takes Queen E5 and Queen C3. Marami pa mangyayari dito pero hindi ganong kalakihan ang lamang ng evaluation bar ng puti. One piece daw ng black pero may massive pawns naman. Kailangan nga lang matatagan dibdib ng black. <laughs> Para magawa yan. One piece daw Eh. Ayan. Okay, balik tayo. Pero ang ginawa nga ng Queen B6 ayun, puzzle number 2 papaano ipagpapatuloy ang mga pang knockout punch na sa ilang sandali lang tutuloy uli natin, start maraming salamat congrats ulit sa mga mahuhusay na nakakita ng rook takes bishop sacrifice, ayan na, seatbelt <laughs> nagsimula na ang kasalbahian ng batang to edi kinapture muna yung e5 kasi kung ka-capturein ang knight, magku queen e3 ayun, lolodan muna. Oh, ngayon pagka pinatunga ng depensa, magb-b4, talagang buong-buong babagsak ang knight. O kaya pag inalis eh di tanggapin na lang queenless. Yun ang lagay eh. O, pero balik tayo. Nag-f e5 muna, ini scramble muna no, pero napakaliwanag 'un. Oh. Rook takes d5. Ayun, no? may atake sa queen, umiwas. Bakit? Kapag ang kinapture yung bishop na nagbibigay atake, kakapture naman sa knight. Maliwanag eh, no? O ngayon, anong gagawin? Saan pupunta? Ay, kakapture na rin pala pag inatake lang ng simple ang tore. Okay? One piece up. Kaya nag queen c6 muna para bitin ang tore, bitin ang bishop, pero persado yung rook takes knight takes and bishop takes e5. Ayun. Hamon na ng queen to queen kasi lumalabas two minor pieces kapalit sa isang tore. Nag queen f7. O, kasi kung tatanggapin yan, wala nang kalaban-laban eh. Talong-talo sa endgame kasi bishop sa bishop, knight and bishop sa isang tore. Okay, lamang yan sa exchange. Winning sa endgame ang white. Kaya dito hanggat maaari, may queen para makagulugulo Threat yung H5, nag H6. Ayan, pinang wasak na dyan. Rook ad 8 atake muna sa Queen, umilag at nag G6. Kasi kung kakapturin po yan, nako delikado yan sa G-file. Tatamaan yan. Kaya nag G6 muna. Knight G3, Queen E7, Bishop D3. Ayan na, time na para gisingin ang natutulog na Bishop. At nag Queen H4. Ayan, may mga kalikalikot. No? Pin, pressure. At kukuhanin na ang pawn sa h6. Nagcastle na. Bishop takes g2. Bakit ano meron kung ito ka-capture Hindi <laughs> pala pwede. <laughs> Patay ka. agad may rook h1. Long collides. Nako, walang pupuntahan. Sakit. <laughs> Kaya pala nagbishop takes g2. Rook G1, Queen H3, dinipensahan. At yung knight hindi pa makagalaw, nakapin ang queen. Okay, another puzzle tayo, ha? Puzzle ulit. Ano kaya ang good move na ginawa dito ng bata? Sa ilang sandali lang, tutuloy kagad ka natin. Start! Thank you so much. Ito, ang tiro. Bishop C3 at tras lang. Square clearance. Pupunta ang queen dyan. Pupunta dyan. Naku, matcha-matchakaw ang mangyayari. Yan ang deadly yung paparating na queen E5. Nag-bishop D5. Queen E5 na at nag D7. Yun nga lang. Hindi talaga mahihinto ang rumaragas ang check na yan. Takbong at may lupa. Queen takes G6 check. D8. At nag H7. Ayun na ang paparating. Mag H8. Queen na. Queen H2. Atake sa tore. Knight E2. Tsaga mo ng depensahan. King C7. Takbo na. Ayun. Queen G8. Nako. Ang lalakas ng bayo. rook D 8 Nako. <laughs> Sobrang dami na nating puzzle eh, no? Pero masarap sanang ipapasil sa mga beginners eh. Pero itira ko na lang ha. Boog. Tusok-tusok oh. Bishop A5 check. King c8. Nako. Another good move. Bug. Bishop takes. <laughs> rook takes. Eto. Hindi ko na matitiis to. Para sa mga taga-panood nating beginners to intermediate, yung advanced, alam na ito eh. Simple lang. White to play. Find the excellent move. Start. Maraming salamat. Ayan. Na-challenge ba kayo? Simple lang to. Queen takes rook nagresign na si FM Omar Garcia Blanco. Bakit nagresign? Kasi pag kinapture 'yan, may rook g check, angat at magpo-promote ng queen. Okay? At lalabas ang lamang na piyesa dito ni Miao Miao ay tore at knight. Grabe. Ah, dip, no? PD Master, mataas naman ang rating. Pero parang ang layo ng difference ng strength nila, no? matindi talaga potential ng batang ito. Ayan, abangan nyo sa mga susunod ang game naman ng kanyang mother at siyempre sa pagpapatuloy, round number 6, game naman ni Meow Meow. Habang nananalo siya, ay tatapatan siya ng tatapatan ng malalakas na player na lumaro dito na maganda rin ang score. Swiss system po kasi ito eh, 9 rounds. Okay, maraming salamat mga kamatsya. Sana natuto po kayo at muli po sa mga gustong mag-avail ng ating chess sets, chess clocks, t-shirts at iba't ibang designs. Click nyo lang ang link na nasa comment section below para makapamili kayo. Papadala namin sa inyo door to door. At sa mga magre-request po ng pirma, pwede naman nating pirmahan. Maraming salamat, kita kids!